tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyari sa amin ng first cousin ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapakinig mo. Lalo na kapag nasa boarding house ako. Gusto ko lang sanang ikwento ang karanasan ko. Na hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan. Lalo na kapag nagkikita kami nitong taong ito. Itago mo na lang ako sa pangalang June. At ito, ang aking secret file. Meron akong naging karanasan sa mismong first cousin ko. At hindi ko alam kung ano nga ba ang meron sa amin. Kasi iba ang nararamdaman namin kapag nagkikita kami. Kumbaga, kapag may pagkikita kami na hindi naman namin sinasadya o kapag may okasyon lang na parehas kaming nauwi sa Batangas. Nagsimula talaga ito nung bata pa kami, DJ Rocky. Magkaedad kami ng first cousin ko. Magkabatch mula elementary hanggang high school. Minsang umuwi ang mama ko mula abroad. Niyaya ako ni mama na dumalaw sa kalapit na bayan sa Batangas. Nagulat ako kasi biglang sumama sa amin ang pinsan ko. Naitago na lang natin sa pangalang LC. Kapatid ng mama ko ang tatay ni LC. Medyo close kaming dalawa dahil nga magpinsan kami. Magkasing edad at sa iisang school kami parehong nag-aaral. At eto na nga. Nandoon kami that time sa bahay ng ate ko. Umalis noon si mama at si ate para bumili sa bayan. Kami lang noon ang pinsan ko ang naiwan. Sobrang bait at maasikaso sa akin ang pinsan ko. Sa katunayan, ipinagluto niya pa ako at hinainan ng pagkain. Pagkatapos namin kumain, nagkwentuhan pa kami. Hanggang sa sinabi niyang inaantok na siya. At aakyat na raw siya sa taas para matulog. Ako naman nag-decide na maligo bago matulog. Pagkatapos kong maligo, umakyat na rin ako sa taas para magbihis. Pag-akyat ko, gising pa pala ang pinsan ko. Kaya tinanong ko siya. Sabi ko, akala ko matutulog ka na. Bakit? Bakit gising ka pa? Ang sagot niya sa akin. Pagkahiga ko, biglang nawala yung antok ko eh. Sabi pa niya, after mo magbihis, halika magkwentuhan ulit tayo. Sagot ko lang sa kanya, okay. Pagkabihis ko, lumapit na ako sa kanya para makipagkwentuhan. Sabi niya, halika, dito ka, tabi ka sa akin. Pwede ka ring humiga. Habang nagkukwentuhan kami, nagkaroon ng sandali na biglang nagkatapat ang mga mukha namin. At hindi sinasadyang nagkatitigan kami. DJ Rocky. Maganda ang pinsan ko. Chinita, matangos ang ilong, at sobrang ganda pa ng mukha niya.
Kaya kahit sino sigurong lalaki magagandahan sa kanya. At ayun nga, bigla kaming nagkaharap at nagkatitigan. At unti-unti ko na lang naramdaman ang isang pakiramdam na alam kong bawal. Bawal dahil mali. Pero hindi ko na nagawang pigilan pa. Naramdaman ko na lang na may mainit na labi na dumampirin sa labi ko. Labi na pala yun ni Elsie. Labi ng pinsan ko. Napapikit na lang ako noon, DJ Rocky. At hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyayari. Sa lahat ng namamagitan noong mga oras na iyon sa aming dalawa. Sa edad namin na 13 years old, hindi ako makapaniwala na magkakaroon kami ng karanasan. At hanggang ngayon iniisip ko, mali ba talaga? Oo, alam naman naming mali. Kasi ang babata pa namin noon. Tapos magpinsan pa kami. Pero DJ Rocky, mahal ko siya eh. At ramdam kong mahal din ako ni Elsie. Hindi namin sinasabi sa isa't isa na nagmamahalan kami, pero ramdam naming dalawa yun. Mali nga lang kung iisipin. Lumipas ang panahon at nakagraduate na kami pareho ng high school. Sabi ko sa kanya, doon ako sa Maynila mag-aaral dahil may kapatid ako sa Antipolo. Pagkatapos ng graduation, lumuwas na ako ng Maynila para makapag-enroll. At nang masulit iyong natitira naming bakasyon. At para ma-familiarize ko na rin ang Maynila. Pagkatapos ng 2 linggo, nagulat ako. Pag uwi ko sa bahay, bigla kong nakita na nasa bahay din ng ate ko, si Elsie. Tinanong ko siya kung bakit siya napadalaw. Sabi niya, gusto niya rin daw mag-aral sa Maynila. Pumayag naman ang kapatid ko na doon din siya maninirahan. DJ Rocky, hindi ko alam ang gagawin at iisipin ko noong araw na iyon. Una, gusto ko na siyang iwasan dahil alam kong mali ang lahat ng meron sa amin. Pero wala naman akong magawa kasi pumayag ang kapatid ko na doon din siya tumira. Sa loob ng 2 taon ng paninirahan ni Elsie sa bahay ng ate ko, halos parating may nangyayari sa amin. Oo, 2 taon lang siya nagstay doon dahil 2-year course lang ang kinuha niya. Maski noong huling gabi, ng paninirahan niya sa bahay ng kapatid ko, ay may nangyari pa uli sa amin. At noong paalis na siya, pareho kaming naging emosyonal at nalungkot. Sabi ni Elsie sa akin, June, magpakabait ka ha. Mahal kita. Hindi ako nakaimik at nakakilos noon dahil sa sinabi niya sa akin. Fast forward, after 6 years, nagkaroon kami ng family reunion. Nag-night swimming kami ni Elsie. Humiwalay kami sa mga pinsan namin at nagpunta sa malayo. Alam namin na may nakakakita sa amin ng mga kamag-anak namin. Pero binaliwala lang namin ang lahat. At wala naman kaming narinig sa kanila dahil alam lang nila na close kaming dalawa. Hanggang sa dumating na ang panahon, DJ Rocky, na nagkaroon na kami ng sari-sarili naming pamilya. Pero iba pa rin kapag nagkikita kami.
Iba pa rin ang nararamdaman namin sa isa't isa. Naaalala ko pa nga noon bago siya mag-asawa. Nakipagkita siya sa akin dahil nag-away raw sila ng boyfriend niya. Nagkausap kami noon sa isang bar at uminom ng kaunti. Ramdam ko noong mga oras na iyon na gusto niya pa akong makasama. Pero ako na mismo ang umiwas, DJ Rocky. Kasi that time, may asawa na ako. Ginawa ko na lang siyang ninang sa panganay ko. At ginawa naman niya akong ninong sa bunso niya. Sa ngayon, masaya na kami sa mga sarili naming pamilya. Hindi ko lang talaga maikaila na iba ang damdamin namin sa isa't isa. Kapag nakatingin siya sa akin at tinititigan niya ako, parang gusto naming magkalapit sa isa't isa. Alam naman nga namin na mali dahil magpinsan kaming buo. Pero paano kung tunay na pag-ibig ang nararamdaman talaga namin para sa isa't isa? Hindi ko lang alam kung masasagot ko pa ang tanong na yan. Hanggang dito na lang muna, DJ Rocky. Salamat sa pakikinig. Muli, ako si June. At ito ang aking secret file.